Good morning, guys! Nakabili na tayo ng paninda ulit ngayong araw dahil naubos to kahapon. Pag konti binili namin, nauubos agad. Pag marami kaming binili, hindi naman din nauubos agad. Oo nga, hindi nga naman mauubos at marami. So, bumili ulit tayo nito and yung fishball. Tapos ito, pang turon natin. Tapos, yung kamote hindi namin naruto kahapon. Kaya, kamote ngayon, tsaka itong saging para mabili siya pag paiba-iba yung tinitinda mo na merienda. And ito ulit, dahil naubos din kahapon. Halos maubos. Konti na lang yun, hindi na kasya. Kaya bumili ulit kami ng 50. And then, may binili ako na, at ako sa inyo. Ayan. Ikaw. Bumili ako nito kanina. Doon na malengke kami kanina ni Papa. Medyo paus pa ako, no? Tapos, tinanong ko, si Papa, ayaw niya, sabi niya, huwag ka na maghikaw. Hindi ba bagay? Sama naman ng mga to. Sabi naman ni Ken, ang pangit. Para kang adik. Para daw akong adik. Parang adik ba? Grabe kayo. May hikaw naman talaga ako noon na. Kasi ngayon lang talaga. Ilang taon nag-abroad ako. 4 years. Hindi ako naghikaw. Ngayon lang. So, ilang taon na yun. 2 taon na ako sa Pilipinas. 6 na taon na. Yung mga nakaraan pa na hindi ako naghikaw. Naghikaw lang naman ako nung nagtrabaho yata ako. Ngayon lang ulit. Tapos pa ako yung para daw akong adik. Dapat ang hikaw ko para hindi mo kang adik? May design. May design dito? Yeah. Ito? Dito? Yeah. Pangit naman. Pag gantong bilog lang, hindi bagay. Gano'n adik. Nisip na mga ito parang adik. Ikaw, Jillian, bagay? Bagay? Bagay naman daw magkaiba sila ng pananaw sa hikaw Kay Jillian, bagay ito sa akin. Sa'yo, hindi, Kel. Papagupit pa ako ng maiksi. Gupit tayo ng mga hanggang dyan. Parang talaga akong adik niyan. Bago naman, magbago-bago. Ganda naman Ayun ako, kayo mag-asikaso lang. At mahaba pa ang araw. Marami pang gagawin. Kahapon, medyo iba yung mukha ko or parang paga yung mata ko kasi. Sa sobrang galit ko, naiyak ako. And then, nakita ko ng mga bata dito ako kumakain sa lamesa na naiyak ako ng breakfast lang namin Pero hindi nyo na inahalata sa vlog, hindi ko na rin sinabi. Ngayon ko lang sasabihin ulit. And then, after ko nung umiyak, din nasa kwarto lang ako. Kumbaga naglaylo lang ako, hindi ako nagsalita, wala akong sinabi. And then, paglabas ko dito sa sala, ang ginagawa ng 2 bata, hindi ko na inutusan. Kusa na nilang ginawa. Naglinis sila, yung lababo, yung sahig, lahat, pati si Papa, mga naglinis na. So, alam na nila, kapag hindi ako nagsalita, ganyan yung mangyayari. Kaya, it's good na hindi na nila inantay na, or hindi na ako nagsisigaw, hindi na ako kung ano-anong ginawa ko. Kung sana nilang mga ginawa yung dapat nilang gawin. So, ganun lang siguro yung gagawin ko. Mananahimik lang ako. And then, maglalaylo lang ako sa kwarto. Pag hindi na ako nagsalita, alam nilang galit ako. Gagalaw na sila ng pusa. Ganun lang pala kasimple, no? Nagpapakapagod pa ako na magdadaldal, na mag-ingay. Ganun talaga tayong mga nanay. Walang tigil ang bunganga. Lalo na ako, nagbablog pa ako. So, walang tigil ang bunganga ako. Ano, mga sinasabi. Pero it's good. Sobrang swerte ko sa mga batang to talaga. Kasi ganun. Sabi ko, ba't kayo naglilinis? Ang linis yata ng ganito, ganyan. Pinunan ako sila nung pagkatapos nila maglinis. Sabi nila sa akin, kasi galit ka na So sabi ko, aantayin nyo pa na magalit ako sa inyo bago kayo gumalaw. And then, nung breakfast pala, hindi ko nakwento sa inyo. Nagkwento yan si Kel na panaginipan niya daw ako. Malungkot daw yung panaginip niya. Sabi ko, ano kaya yun? Tapos sabi niya, na panaginipan niya daw na kinulong daw nila ako sa kwarto kasi nababaliw na daw ako. Sabi ni Ken, Mama, nababaliw ka na kaya kinulong ka na namin sa kwarto, nakakaawa ka. Sabi niya gano'n. Sabi ko, lang yun, paparamdam na sa inyo na kasi di ba bagong anak lang ako, so may tendency na sa sobrang stress, sobrang depressed, sobrang galit, pwede ngang mangyari yung mga ganon. In-explain ko yun sa kanila, sabi ko, kaya wag nyo nang dagdagan yung init ng ulo ko, yung pasaway, huwag na kayo magpasaway, kung ano yung mga dapat gawin, gawin nyo na, and then
yung module, yun lang naman yung kinaiinit ko ng ulo, tapos yung kalat dito sa bahay. Siyempre, dadagdag pa yung isa. So, sabi ko, wag na kayong dumagdag. Ang dami nyo nang sinasaway ko. Hindi ko kayo kakayanin. 4 kayo. Madagdag na si Papa. Kayong 3 magkakapatid. So, ayun. Medyo nagbabago-bago na sila ngayon. Dahil dun sa panaginip na yun ni Ken. Siguro, na-realize nila. Kaya, karamdam na rin siguro yun. Way na rin siguro yun ni God, no? Huwag naman sana mangyari sa akin. Kaya, dapat maglaylo na rin ako sa sarili ko. Ingatan ko yung sarili ko. Dahil sila yung kawawa kapag may mangyari man sa akin na kung ano. So, ayun. Na-share ko lang sa inyo, guys. Ay, dahil sa hikaw na to, ang dami kong naalala kahapon na naganap na hindi ko na naikwento sa inyo. Saka ako nakikwento kapag tapos na, kapag nakamove on na ako. Nanonood siya ng Ellie Kids. Kanina, umiiyak na pero sumasayaw pa rin siya. Nung If You're Happy and You Know It, doon siya nagsasayaw. Ngayon, hindi na. Tuwan-tuwa siya dyan sa Rain Rain Go Away kasi lumalabas yung araw, umaalis, tapos yung mga ulap-ulap. Ano? Tuwan-tuwa ka doon, Diyan siya natutunong up and down. Dahil meron dyan isang kanta yata na basta, diyan siya natuto. Nakita ko na lang tinataas yung kamay niya, baba. Yan, seryoso manood. Kain tayo, guys. Ang ulam namin ay kare-kare. Ay, chicken curry. Hindi kare-kare. Chicken curry. Sarap, oh. Ginataan. Medyo mahalang-halang. Sarap. Wala pa kayo mga batuta. Nasa na kaya? Naggagala. Si Papa naman nandito. Gumagawa ng ating ihawan. Ayun. Ihawan natin. Ano lang, DIY ihawan. Mahal kaya yung may ganyan, magpapagawa ka na yung bakal talaga, mahal. Ano, bebe? Seryoso? Ay, bagong ligo. No, bebe. Don't eat. Huwag yan. Wag. No. Kakain na tayo. Dirty yan. Makati ba ang mo? Makati siguro ng niya. Gilagid niya. Pati? Ay! Kakain. Nagsasayaw siya. Dance! Ay, kahit naiyak. Itong antok na yan hindi pa natutulog. Naligo na, hindi pa natutulog. Dance muna, dance. If you're happy and you know it, clap your hands. Clap! Know it, clap your hands. Clap! Yay! Ay, antok na talaga. Kakain muna, kakain. Ipapakita ko sa inyo our DIY. Grabe ang kamay ko, Pagod na pagod sa trabaho, Masipag yan, kaya ganyan. Charot. So, ito na siya, yung ating DIY na ihawan. Galing ni Papa, no? Kahoy-kahoy lang yan. Tapos ito, UP niya lang yung yero na plancha ba to? And then, dyan lalagyan niya ng patungan nito. And then, dyan na, lalagyan niya pa yan ng yero ulit. Tapos lupa. And then, dun sa ibabaw ng lupa, lalagay ulit yung yero. And then, saka doon nilalagay yung uling na pag-iihawan natin. Lalagay niya sa ibabaw. Kaysa magpapagawa ka or bibili ka nung ihawan talaga, ang mahal. May mga kahoy-kahoy naman itong pakalat-kalat. And may mga yero-yero naman. So, ang pinakagastos lang natin dito, it's ito. 160 pesos. Tsaka bibili tayong uling. Siguro bukas mag-start tayo or sa isang araw ng ihaw-ihaw natin. Gabi na, guys. It's already night. Naubos naman yung tinda natin ngayong araw. Ubos-ubos lahat. Salamat sa Diyos. Disclaimer ko lang pala dun sa nakikita nyo palagi na sila yung naglilinis, naghuhugas. Hindi yun palagi, guys. Natatimingan lang na naipapakita ko sa inyo and wala pang isang oras yun sa isang araw. So, ayan. At least alam nila yung duties nila. Kailangan nilang gawan everyday. Pero ang laro nila, simula pagkatapos nilang ng kumain ng umaga, kakain ng tanghali, puro laro na yun hanggang gabi na yun. So, hindi naman sila pinagbabawalan sa mga laro or sa mga dapat ginagawa pa ng mga bata. Siguro 1 hour lang talaga. Hindi pa nga isang oras kasi bibilis naman magugas ng mga yan. So, hindi naman yan pagod sa gawaing bahay. Kumbaga, tinuturuan ko lang sila kung paano. Kasi malalaki na yung mga yan Kami noon talaga, elementary pa lang din.
marunong na kami as in, hindi na kami inuutusan ni mama. Kaya gusto ko ganun din sila para at least paglaki nila, kung saan man sila mapunta na mga bahay-bahay or magkapamilya man sila, marunong din sila sa mga sarili nila, ng mga gawain, di ba? Hindi naman siguro mali yun. Salamat sa mga customer today. What's up, guys? Hi. Hello, guys. Shaira. Subscribe na ka mo. Ay, may YouTube channel ka mo? Hello? Ano? Sige, shout out. Ano po? Si Mami Shaira ko, NX80 nandiyan po. Trixie Kayla doon. Ang dami yung YouTube channel. May upload ba kayo? Nag-upload ba kayo? NX80 nandiyan po. Alam niyo ang ano ko? Vlog? Iyo po. Ay, wow. Thank you. Kilala pa na tayo ng mga to, ha? Salamat! Kakain na! Nakatali ka na naman sa iyong high chair, bebe. Ulam natin ay sinigang na sabaw and meron tayo dito pritong siomai. Ang sarap nito. Try nyo pag bumili kayo siomai, i-fry nyo. Masarap siya. Let's eat! Oh, awa naman yung gutom na. Tara, kakain na tayo, bebe ko. Kukain na yan eh. Ano? After tiring day, nagsasalado. Ganda kaya, nung hikaw natin. Di ba? Bagay kaya sa akin. Tapos malaking damit tayo dyan. Naka-leggings. Yeah, yo, kita kilikili mo. Ang laki niya, no? Gangstar. Hello, guys. Sabihin mo, hello, guys. Magasarado na po kami. Oh, ang daldal niya na, guys. Sobrang daldal. Sigaw dyan ang sigay pag may dumadaan ng tao. Tinan mo. O, kausapin mo sila, guys. Dali na. Hello, guys. Oh, good night. Good night na. Mag-end tayo ng vlog. Magliligpit na kami dito. Sobrang kalat. Hanggang na natin sila. Panagapit na sila. Oo. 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 Sino po yan? Sabi mo, mag-end na ng vlog. Dali. Good night. Bye-bye. Bye-bye na. May nakain pa. Dahil pang customer doon. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Ganda kaya mahikaw. Oo. Kasi yan. Bakit ayaw niya na mahikaw? Oo. Daldal. Aba! Ay! Yung mga kumain kanina, mga taga dito yun, saka dyan ito rin sa barangay namin. Doon lang kami pumasok. Mga vlog din daw sila. Ewan ko, hindi ko natandaan yung mga pangalan. Parang ang hirap tandaan ng mga pangalan nila. Hindi ko alam kung ano yung mga binanggit kanina. Yung mga vlog din daw. Nanonood din sila sa atin, baby. Thank you sa mga nanonood sa vlog namin. Yay! Vlogmas Day 3. Day 3 na tayo. Ha? Oo, dadali. Tayo na. Natanggal yung istante namin, yung paa natanggal. Pinakuha niya sa akin. Good night na, bye-bye na. And natin, don't forget to like and subscribe. Tayo po. Bye-bye, guys. Like and subscribe. Nandiyan na si kuya at ate. Bye-bye na kayo sa vlog. Bye-bye. Bye-bye. Tuwan-tuwa na naman itong isa, oh. Hoy! Bye-bye na. Bye!